Alright, so sa lahat ng mag-delivers natin na nag-aabang na resulta. Parang teleserye, no? So, sa first test natin, actually, dalawang test, yung mga blood chem and everything. So, clear. Clear lahat, okay? Sa heart, sa lungs, liver, ano pa isa? Kidney, clear. Alright? Second test natin, Holter. Oh, Holter. CR din ako. Sige, mauna na kayo. Holter test. So, clear din tayo. So, one last test na lang tayo. Treadmill, stress, 2D echo test ba yun? Something like that. So, isang test na lang po tayo, mga delivers. Bago na tayo mag-declare ng free tayo sa mga pangyayari. So, siguro, prayer ko nga ay stress-related lang siya. So, that means wala tayong sakit lang. Walang karamdaman, di ba? So, para makatuloy tayo sa ating pagiging speaker, vlogger, and coach. So, siguro, pagod lang talaga. But before I declare that, so, April 15, babalik tayo dito sa Clark Medical City for that, alright? So, ang lesson natin ngayon, this vlog is, take care of your health. So, isa siyang kayamanan na napatunayan ko talaga na you are putting your financial life into danger pag hindi maayos ang health mo, okay? You are sabotaging your success pag meron kang health problem. So, madaming nangyayari. Madaming nagiging problem pag di ka healthy. Like, itong 2 months siguro, o 1 month. So, medyo naglaylo tayo. Hindi tayo tumanggap ng mga seminars. Hindi tayo siya nakapag-vlog, nakapag-coach. Pero ngayon, ready na tayo. May mga ipo-coach na tayo. 5 na sila. Starting tonight, okay? So, imagine, you're losing some money for that, okay? So, but it's okay kasi una nating health. Ang sinasabi ko lang, when you're suffering from illness, so may namang nawawala na dapat na mapunta sa'yo. And second, yung happiness mo rin eh. Kabablog ko kanina, di ba? Dapat happy tayo, di ba? So, yung happiness natin na napuputol din eh pagka meron tayong sakit. So, plus yung work productivity level mo, humihina. Maraming disadvantages. Kaya, you take care of your health. Delivers, So, yung mga OFW natin, mga sa Pilipinas, di ko kayo talaga malimutan mga OFW. Pahinga. Magpahinga. Samahan nyo ako sa pahinga and do some dapat may relaxation ka para, you know, nakapagpahinga ka naman, yung energy mo na re-renew, di ba? So, have enough exercise siguro. Yung tamang exercise lang, huwag yung binibigla yung sarili. Okay? So, tandaan natin, health, tama talaga, health is wealth. Alright? So, maraming salamat kay Dr. I think Dr. Clemente or mamaya po-post natin sa FB yung pangalan nito. Nagpaalam tayo, sabi niya, okay lang, post natin sa FB. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.